Hi guys! Ito yung lens ng taillight BIOS. Ito siya guys, yung dinikit ko dito na kinat ko dahil sira siya. Tapos nilagyan ko ng pandikit. Ngayon, iaanin ko siya sa kikil na. Guys, okay na siya. Babating na lang natin mamaya. Hi guys, eto na yung lens ng Toyota BIOS guys. Babating ko na siya.
siyang mabapping. Ngayon guys, bubuin na natin siya.